Grabe mga kabesi, mga tropang tunay, may na-discover akong kakaibang tunog na pag 25 years old pataas, hindi nila to naririnig. Pero pag 25 years old pababa, naririnig nila. Pinarinig ko nga ito sa ibang mga kasama ko. Pinarinig ko sa anak ko at tingnan nyo ang reaksyon nila. Ikaw may naririnig ka ba? Sige, itry mo iparinig sa iba. Tapos mag-comment ka kung narinig nyo o hindi. Okay?